guys, good morning. So today, I'm gonna teach you kung paano palitan ang Wi-Fi name ng Globe at Home broadband mo. And kung gusto mo ring palitan ito ng password, pwede. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano. So first, kailangan nating malaman kung ano yung DHCP server IP address natin. Nang sa gayon, yun yung i-input natin sa browser natin. Okay, para malaman mo yun, pwede mo siyang tignan sa likod ng modem mo or router mo. Nandoon yung username and password and nandoon din yung DHCP server IP address. Pwede mo doon tignan. So, or kung hindi mo naman mahanap doon, pwede kang pumunta dito kung connected ka na sa Wi-Fi mo. Just click this Wi-Fi icon here sa below ng ating screen. Okay, that's it. Right click mo lang yan, tapos open network and sharing center, click mo. So makita mo, so ito yung Wi-Fi name mo. Ayan, so dito sa may right portion, pwede mo itong i-click para makapunta ka doon sa Wi-Fi status. So ayan, pag lumabas na siya, just click the details button. So ito yung sinasabi kong IPv4 DHCP server. So ito yung IP ng modem mo, 192. So depende kasi kung ano yung default DHCP server. Minsan 192.168.0.1 or 1.1 ganon. So ang Globe kasi ang ginagamit niya is 254.254. So kailangan mo yan. Ito yung ita-type natin sa ating browser. So 192.168.254.254. So kailangan mong alalahanin yon. Okay? So type natin yon, 192.168. So ayan na, 254.254. Enter. Then lang natin. Ayan, so ngayon magdadirect na tayo sa login page ng ating router. Ayan, so makikita mo dito sa upper right portion ng screen mo. Nandito yung login button. So ito yung summary ng status ng router mo. So i-click mo ngayon to. Ito yung sinasabi kong username and password. Makikita mo yan sa likod ng router mo or modem ng Globe at Home Prepaid Wifi. Ayan. So sa akin meron na kasi, na-configure ko na. Ayun. So depende kung ano yung username and password mo doon. I-input mo lang yan dyan. And i-click mo. Ayan. Then magdadirect na sa home page ng Globe at Home Prepaid Wifi. So ito yung summary. Ayun, medyo mahina-hina yung signal ko dito, mga 3 bars lang. Ayan. Makikita mo rin dito kung ilang devices ang naka-open or naka-connect. Ayan. So ngayon, kung gusto mong palitan yung Wi-Fi name mo, gusto mong ipangalan sa pangalan mo, or kung ano yung gusto mong ipangalan sa Wi-Fi mo, at kung gusto mo namang palitan ng password, so dito ka lang pupunta sa Wi-Fi basic settings. Ayan. Click mo lang yan. Ayan. Makikita mo na dito yung Wi-Fi name or SSID na tinatawag. Ayan. Pwede mong palitan yan kung ano yung gusto mong ipalit. So yan, hindi ko napapalitan. Pwede ka mag-type dyan. Ito, wag mo nang gagalawin to kasi very important to. WPA or WPA2 PSK para mix yung security mode niya. Ayan. Gagamitin mo. And then, ito naman, kung gusto mong palitan yung password mo. Ayan, type mo lang dyan, i-click mo lang yung save. Tapos, yun na, guys. So that's it. Ganyan mo lang paano palitan yung Wi-Fi name or yung security mode or your password ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So ayan guys, thank you. So huwag mo kalimutang mag-log out kung na-set up mo na. Okay? So thank you guys. Subscribe to my channel for more videos. Goodbye.